Balikbayan box, naging bato pa! Naging mystery box at binili online? Sa #1 leading cargo company. Ako nga pala si Marites para magatid ng balita kita sa lahat ng mga Pilipino. So atin na agad simulan. So kamakailan, nag-viral ang video ni Alexis Vines. Nag-viral sa kanyang video kung saan binuklat niya ang balikbayan box na tinatawag niya unclaimed daw. Ating panoorin. O yan, so bubuksan na nga natin tong balikbayan box nga na hindi na-claim ng pinadalhan dito sa Pilipinas. Ayan. So titignan natin kung bakit hindi nila kinlaim tong package nga natin tong balikbayan box na pinadala sa kanila ng pamilya nila sa ibang bansa. Ayan, so titignan natin. Because ito na. Wow, yan ang gusto ko sa mga sound effects. Mag-o-open nga ako ngayon ng balikbayan box. Ayan, nagtataka kayo kung bakit nalulungkot ako. Kasi nung nakaraang araw nga habang gusto ko gamit yung sound effect, yung panggulat sa... nagsaswipe nga ako. Horror ba to? Unboxing. Dito sinabi niya na ito daw yung mga box na to, hindi daw to claimed. Pero syempre, pwede mo rin naman siyang hindi na bayaran. Yung box niya, kung makikita nyo, Oh, taga N-word Occidental pala galing. kasi sobrang laki niya talaga. Ayan, kung makikita nyo. Hindi sabi ng joke ko square man yung shape niyan, pero ang kurba niyan ay puso dahil galing lahat ng mga balikbayan box sa puso ng mga OFWs. Pinaghirapan nila yan. Dugot pawis nila yan. Tignan natin kung anong laman. So tara na. Wala, anong laman nito? Ayan, ganito nga oh. Ganito nga yung mga tinatali kapag mga balikbayan box. Masakit kasi yan nakakaranas kami dati ng balikbayan box. Talagang Oh, ganyan kami mga balikbayan box dito sa amin. Masakit yan. God, kanino kaya to? Wala kasing pangalan na nakalagay dito eh. Tinatanggal nila agad yan eh. Mga sound effect. Ayan, so ito na. Itong aso na ito yung reaction ko sa mga sound effect na to. Wow! Natanggal na natin pa unang balot dito sa balikbayan box na to na talagang sobrang laki. Oo nga, sabi mo nga, buksan mo na! Kaya pagkatapos natin matanggalin pa unang balot. 1, 2, 3. Oh my God! Nahati ko. Yung unang ano, yung nasa loob. Package nga natin itong balikbayan box. Ang tagal, kanina pa ako! Ano ba, men? Ayan. Ano to, home? Wala. Mas marami pa yung sound effects na napahinga ko sa mismong content na tinitignan ko ah. Ayan, ayan. Okay, isa pa. Ayan, for plastic bags ulit. 1, 2, 3, go. Pinibilang pa niya. Ano to, unan? Unan. Safety kasi yan. Kasi nga galing nga yan sa mga Pilipino. Alam nila na ako kasi matatamaan. So, ganito yung ginagawa namin. Nilalagyan namin sa paligid ng mga kumot, yung mga pwedeng padala na mga clothing, jacket, shirt. Yun yung mga nasa gilid. Kasi di mo alam, pag binabato, nililipat sa napupunta at anong tinatamaan. Ayan, so ang una nating nakuha dito sa balikbayan box na to ay unan. Ayan, siguro yung pinagpadalhan nito. Mabigay mo sa aso. Pagod na sila, gusto na matulog. Grabe, alam, may basag. Nabasag, oh. Ayun na nga. Kasi mo, nilagyan na nila ng unan, basag pa rin. Bakit kaya hindi nila kinlaim tong package na to, no? Kasi ito, meron pa dito. Ang hula ko, hindi na bayaran. Kasi may mga promo na pick up now, pay later, mga ganun. Plato. Ayan, ang laking plato. 5,500. Allergic talaga ako sa mga sound effect na gano'n. Ito na basag na plato. Siguro sa pagkakabiyahe hindi yung basag na puso na nagpadala yan. Oh mga my sabon. God. Galing sa hotel ba yan? Niya na nga. Inuwi ng tita mo. Sa ano? Sa bodega kasi tignan nyo, oh. Ito yung pabango. Halatang galing siya sa Saudi. Galing Saudi. Kasi may brand Kuwait. na ganyan. Kaso Mga sayang. Arabic ba? Kasi tignan. Kumot. Yan yung kumot ng hotel. Dami pa. Grabe, ano to, tawas? Asukal? Ito nakabahan ako, ha? Anong tawas mo? Lalagyan ng bigas? May lubid ba? Ano ito? Lubid. Nakakalimutan nyo. Bakit may ganito sa balikbayan box? Grabe, ano to? Sino nagpadala nito? Kasi parang itsura nyo, parang asukal. Ayan. Pero ang bango niya. At least hanggang 3 laptop lang kaya ko. Feeling ko pag 4 na sunod-sunod, mamamatay ako. Yung kaluluwa ko parang aakyat. Bakit kaya hindi ko ito kinlaim ng pamilya nila, no? Ayan, so meron tayo dito. Posible. Sobrang ganyan kapuno. Hindi na claim yan kasi hindi na bayaran ng kompleto. Baka nirelinquish nila yung rights ng box nung hindi nila natapos bayaran. Baga down lang yung nabigay nila. Ayan, buo pa yung plato. Ang tawag dito. Ayan yung pantakip sa ano, di ba? Tapos ito sa gilid, may sa lamesa. plato. Di ko plato ba to? Ako di pa umabot na Noche Buena. Yan natin nalagyan ng mga prutas eh. Ito! Oh my God! Ayan! Mayroon pa nga. Sapatos sa takip, ayun oh, ayaw maalis. So, matagal na talaga. Sapatos kasama to. Natunaw na ba siya? Dumikit na sa sobrang tagal.
Sa init. Sapatos, tapos ito, ayan, may ganito. Puro mga sapatos na lang, sandals. Ito yung POV mo, tinitignan mo yung puso nung OFW na nagpadala niya. Winarak at binuksan ng iba. So ayan, nakita nyo na. At least may context, meron na tayong context. So sumagot ngayon dito, isang partner, nung kung nakita nyo doon sa intro, yung nakalagay doon, yung Golden Express. So sinabi niya dito na merong pick up now, pay later silang promo kung saan pwede ka agad magpadala ng mga gusto mo ipadala. At magda-down ka lang doon ng isang halaga at babayaran mo lang pa na padala nila. So ngayon, yung mga agent siguro na tumatawag doon sa nagpadala, siguro kulang sila o hindi sila matawagan, ay nire-relinquish nila yung rights nila para doon sa mga box na yun. Ang Golden Express International Cargo po ay isa po sa #1 leading cargo company dito sa bansang Kuwait na nagbibigay po ng serbisyo totoo sa bawat Pilipino. Dito sinabi na meron silang 2 buwan na palugit para bayaran yung pending pa nilang kailangang bayaran. Sa kontratang pinasukan niya, pag nagpapadala, syempre may mga resibo yan, pag nagpapadala ka sa ibang bansa, na pagmamayari na to ng mga kumpanya na pinadalhan mo. Ngayon, syempre kailangan nilang bawiin yung ginamit nilang pera para mapadala yan. Syempre yung mileage, yung tao, diba? Yung metrics. Ngayon, binibenta ngayon nila ito sa halagang 5,000 to 5,500 at kinatawag nila mga mystery box. So dito sinabi na sa lahat ng mga warehouse sa Pilipinas, meron ka certain time, which is 2 months, bago mo kailangan to tanggalin sa mga warehouse na yan. At dito tumawag na daw yung mismo may-ari dun sa cargo company na hindi ko kayang bayaran, sige hayaan yan, sa inyo na yan. Mystery boxes na hindi na po nabayaran. Gusto ko yung mystery box yung term na parang yung naalala nyo dati sa Shopee at Lazada may mga ganong trend. Kung gusto nyo mag-unbox tayo ng mga mystery box, comment nyo lang at comment nyo mystery box at i-like nyo yung video. Baka ganahan tayong gawin yan. Handa na ako kunin yung box ng mga anak ng mga OFW. na ito po ay i-let go na lang at para po makabawi din po ang cargo company at hindi po ito mabaliwala, ay binenta po ito sa mga nag-online selling para at least mapakinabangan din po. Yeah, due diligence mo pa rin naman kasi yung mga pinapadala mo mga yung mga pinapadala nyo mga boxes, hindi naman porket binayaran mo na hindi mo na kailangan pansinin. Marami kasi nagko-comment sa comment section na sinasabi nila na bakit wala daw yung ba't wala yung BOC, yung customs na binabantayan to. At alala ko, sinabi nga nung dating commissioner na 6% lang ang kanilang binabantayan sa buong process ng pagpapadala. Yan, yung sinabi sa mga cargo delays, hindi ka Rafael do. Pero iba na kasi ngayon, iba na kasi nakatalaga ngayon bilang customs commissioner. Taon-taon naman may issue yung mga balikbayan boxes kasi napakalaking parte ng ating kultura ang balikbayan box. Talagang term na nga siya sa buong mundo halos pag nagpapadala ka dito na isa siyang big deal pagdating ng mga okasyon, pagdating ng Pasko, kung saan nagpapadala ang ating mga kababayan, ating mga kapamilya na ginagawa mas festive pa yung Pasko. Pero din tinatawag na consolidation at deconsolidation kung saan yung mga boxes ay nilalagay sa mga containers. Ngayon, syempre, sa container na yun, para matipid mo, para pag sumasakay ka ng jeep, diba? Hindi gagalaw yung jeep pag hindi napupuno yung jeep. Ganun din sila. So, nangyayari, yun yung time na maraming pa pwede mangyaring korupsyon. Kumbaga, kung hindi yun mababantayan, dun talaga pwedeng ibuksan, diba? Nagkaroon din ng issue na ine-explain pa kung bakit na binubuksan nila yung mga balikbayan boxes. Wala na yung video na ito at nakikita nila yung laman para ma-double check kung nagpapadala ka ng mga hindi pa pwedeng bagay. Pero yun, syempre, hanggang dumataas na yung ating mga teknolohiyang ginagamit para ma-detect yung mga ganong klaseng bagay, hindi na siya kinakailangan. Kasi nagkaroon din ng marami mga tao nag-comment regarding dyan na ayaw nila, syempre private matter to. Gusto nila yung hindi kailangan buksan para syempre mga maliliit na mga bagay na pwede ma-dekwat. May mga jokes nga tayo na, baka nadaan sa customs yan meaning baka nabawasan, baka may kumuha. Ano naging biro-biro na yon? Kailangan lagi din natin binabantayan yung mga nagbabantay ng ating mga pinapadala. Kasi yung mga yan, yung mga balikbayan box na hindi lang naman yung mga gamit eh. Binibigay niya, hindi nga yung gamit yan, yung parte ng katawan, ng dugo at pawis na pinapadala na ating mga mahal sa buhay na malayo pa sa atin. So isipin mo gaano kabigat palalo yun. Kung magtrabaho ka nga sa Pilipinas, mahirap eh. Paano pa kung malayo ka sa mga pinakamamahal mo sa buhay, diba? So kaya naging big dito at sobrang umabot ng 10 million views to at sobrang dami nag-comment kasi sobrang sakit at sobrang lapit nito sa kultura ng bawat Pilipino. O siguro ang masasabi ko na lang dito ay at least na-open up ni Alexis itong parang gap
o loophole pagdating sa mga hindi nakaklaim ng mga balikbayan boxes. Kasi kung isipin mo naman, kung hindi nga binayaran, anong gagawin ng mga nagpapadala? 'Di ba? Yari ang nagpadala. Yari ang nagpadala. Wala ka naman magagawa sa kanya kasi bumili lang naman si Alexis eh. Pwede natin sabihin na bakit hindi niya i-track. I'm sure dinilit na or in-erase na nila dito. Kung sabi nga niya kanina na yung address ay tinanggal na nung mga mismong Golden Express. Kasi ang gagawin ng mga nagpapadala, hindi na namin babayaran ng kumpleto yan. Hahanapin na lang namin sa mga address. Kung gagawa sila ng paraan para makapunta ulit doon sa box nila na hindi kailangan bayaran yung kumpletong amount. So siguro matututunan na lang natin ngayong bagong taon ay i-double check natin lagi ang mga accredited na mga nagpapadala. Lagi natin tignan ang mga reviews, i-track natin ng maigi at i-claim natin ng common sense sa pagpapadala ng ating mga pinaghirapan. Kasi sa dulo ng araw, pare-pareho lang tayong madadali niya. Pare-pareho lang tayong malungkot. Yung pinagpagura mo ay hindi rin mararamdaman ng mga taong gusto mong ma-enjoy ang iyong pinaghihirapan sa ibang bansa. So doon tatapos natin balita ngayon ng linggo. Kung pa na mga ito, huwag nyo kadamatay like. Ipadala nyo rin sa mga gusto ng mga balita nyo, friends. At huwag nyo munang dekwatan at huwag nyo kalimutan subscribe. Marites sa mga maalam. Shoo!